Yan, welcome to my channel. Yan, samahan niyo ako kasi may dumating akong package. So, definitely shoes to. So, alam ko na kasi na shoes to. Nagagalit ka na sa awa ko. Okay, samahan niyo ako unbox natin. So, yan. Ayan. So, ayan siya, Nike. Nike by you. Okay natin. Ganda ng box. Yan siya. Ang ganda oh. Ganda ng materials. So ito yung loob niya. Yan. So in-order namin to. In-order ko pala to sa sa mismong Nike, yung app ng Nike. Yan. So in-order ko siya last January. Yung mga first day ng January. So ang dapat ang dating na March 11. So dumating na maaga. Yan siya. Kasi customized to. So customize yung design niya. Kaya medyo natagalan. Almost 2 months. Yan siya, ang ganda, diba? Ito yung loob.